Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-dedeng. Ito. Ano to siya guys? Iskabetsing tuyo. Ayan, iskabetsing tuyo siya guys. Nilagyan ko ng tuyo, of course. Tapos kamatis, sibuyas at saka garlic. Tapos nilagyan ko rin ng sili guys para medyo maanghang-anghang. Ayan, tapos meron akong pansit dito guys. Ayan, pansit. Leftover to from yesterday. Tapos, meron din akong ano dito guys, ayan, okra, itlog, at saka leftover from yesterday also. Tawag dyan, lechon, ayan, pinrito ko na lang guys. Ayan, tapos ang aking sausawan ay itong suka. Suka to na, yung suka na nilagyan ng mga garlic, sibuyas, sili, ganun-ganun. Kaya maanghang na to, tapos nilagyan ko ng konting asin. And of course, meron ako dito, ting-dedeng. Kape to, kape. Milo to guys. May nakita kasi akong Milo sa labas kaya ayun, tinira ko na. Tinira ko na. Ito tapos mayroon din akong saging dito guys. Ayan, saging. Gutom na ako guys, kaya tara na, kain na tayo. Shout out ko pala ang aking first honor no, na nag-comment sa aking video kahapon na si Cathy and Kids Vlog. Ayan, hello Sisi. Hello te, congratulations. Ano ka na naman? First honor ka na naman dito sa aking tahanan, no? Salamat talaga. Dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat sa pag-suporta te. And dahil dyan, ilalagay ko ang iyong pa-banner dito. Ting! So there. Ang init na guys. Ang aga pa. Alas 11 na pala guys. Kaya medyo mainit na ang panahon, no? So, tara guys, kain muna tayo. Kain muna tayo guys. Ayan. Nag-crave kasi ako ng iskabetsing guys. Iskabetsing tuyo. Ayan, no? Yan siya guys. So, ayan. Ayan, di ba? Tapos, ayun. Nagpabili ako ng tuyo sa aking pamangkin. Diyan lang sa harap. Sa harap kasi namin meron ng tindahan. Kaya ayan. Itong tuyo na to, ano to guys? Matambaka. Di ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog eh. Basta matambaka siya guys. Tapos, ano to siya? Isang piraso, 16 pesos. Ayan. Di ba? Napakamura. Sa 16 pesos mo, makakakain na ang buong pamilya. Ayan. Kasi ano naman to eh, malasang-malasa. Kaya, konti lang yung, kahit konti lang yung ilagay mo sa kanin, marami ka na makakain. Yan. Thank you, Lord. Oh my goodness. Ang sarap, guys. Napakasarap. Tapos okra. Itong okra guys, pinrito ko to. Sarap. Pansit guys. Kahapon kasi guys, andito yung mga pamangkin ko, mga apo ko. Apo talaga. Mga anak ng mga pamangkin ko ba? So mga bata. Tapos kasama nila ang kanilang mga nanay, no? Kaya ayun, nagluto ako ng pansit guys. Para sa pinagsaluhan namin kahapon. Pag Sunday kasi usually pumupunta talaga sila dito sa bahay. Kaya dapat meron talagang pagkain guys. Itong pansit, madali lang namang lutuin. Kaya yun yung niluto ko. Tapos paborito din ng mga bata. Kaya ayun, kumain kami kahapon. Yun yung aking Sunday. Ang sarap talaga ng iskabetsing tuyo guys. Napakadaling lutuin lang naman ito guys. Prito mo lang yung tuyo, tapos igisa mo yung mga sibuyas, kamatis at saka garlic. Ayun, okay na. Napakabilis. Itong lechon guys, nang nagluto nito ang aking kuya. Nagbebenta kasi sila ng lechon. 400 ang kilo guys, ang mahal na ng lechon, no? Kaya ayun, bumili kami ng 1 kilo.
Ito, meron pang natira. Meron pa din doon. Gugulayan ko yun mamaya. Yan ang ano. Panit. Ang panit sa Tagalog. Balat, balat. So ayan guys, anong pinagagawa niyo kahapon? Ako guys, hindi ako nag-live kahapon, hindi rin ako nag-upload ng video. Talagang rest day ko lang talaga kahapon, kaya nag-spend time ako with my family. Ayan, sa aking mga pamangkin, ganoon. Pinakaiyak ko yung aking mga pamangkin. Itong lechon guys, no, masarap lang siya pag yung tikim-tikim lang. Pero hindi talaga ako kumakain ng napakarami nito. Yung ano, yung balat. Kumakain ako pero hindi rin ganun kadami. Mas masarap pa rin pala talaga yung ano, mas masarap pa rin yung ano, tuyo, at mga gulay-gulay. So ayan guys, naubos ko na ang aking kanin, no? Ayan, wala na. Pinakubos ko na lahat. Hindi naman lahat kasi meron pa natira ditong tuyo at saka itong pansit. Ayan, mamaya na naman yan guys. Ngayon, kakain muna ako ng aking saging. Ayan, saging. Wala akong mangga guys. So saging muna. Itong saging na to guys, ito yung aking paboritong saging. Ang tundan. Ewan ko lang kung ano sa Tagalog yung tundan. Basta tundan siguro. Basta tundan siya guys. Ito, maliliit siya guys ba? Oh. Yan, maliit pero napaka matamis na medyo may asim siya. So napakaganda ng kanyang combination. Sarap guys. So ayan guys, natapos ko nang kainin ang aking saging, naubos ko na ang aking Milo. Ngayon ay mag-shoutout ako. Ngayon ay mag-shoutout ako ng aking first honor ulit, no? Na si Coffee and Kids Vlog. Yay!
And then followed by Franco and Mama Channel, Danilo Junior Vlogs, Familia Espinosa PH, Ming Ming Cats, The Carol Family Vlogs, Jam H, Inday Gamay, The Yuan Vlogs, Renalyn Quindosa, Just Cooking with Avi, Jerlien. Ayan. Thank you talaga guys no sa patuloy na pagsuporta dito para sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat din pala sa aking mga regulars na pumasok nung nag-LS ako nung Saturday. I-shoutout ko lang yung mga regulars guys ha. So kung meron man ako makalimutan, pasensya na. Ayan, mamayang gabi mag-LS na naman ako at 7 PM. So see you again guys. So yung mga regulars ko guys no, sila Pamilya Espinosa PH, Jerlien, Renalyn Quindosa, Master Luf TV, Clay Stephen Kaugiran, Atibon Luf Official, MC Kulot Luf TV, Master Skylab, Exploring Israel, Danilo Junior Vlogs, sino pa ba? Ming Ming Cats, Opawix Collections. So, yun lang muna for now guys, yun lang yung maalala ko. So, maraming salamat talaga sa inyong patuloy na pagsuporta, no? Naway natakam kayo sa aking kain-kain ngayon na iskabeching tuyo, pansit, okra, itlog at saka ano pa ba yung kinain ko guys? Lechon baboy na aking pinrito, tapos may sasawan akong suka. Ayan, sana'y nagutom kayo at sana'y meron kayong pagkain dyan para naman makakain din kayo. Pasensya na talaga kung nagutom kayo guys. Anyway, ayan, so ang palagi kong sinasabi guys, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone and see you again tomorrow. Have a good day, bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.